Good evening, brothers and sisters. Um, kahapon, nag-celebrate tayo ng kapistahan ni St. John the Baptist. Na, pinanganak siya June 24. Yung kapistahan na sinelebrate natin ay a kanyang pagkapanganak. No? Ang actually, namatay siya August 29. Naging namartir siya. No? At kung napansin nyo pagdang celebrate tayo ng kapistahan ng mga saint, ang sineselibrate natin ay ang panahon na sila ay namatay. Kasi 'yun ang uh, panahon na sila ay pumasok sa langit. They were canonized, uh, ibig sabihin diniklara ng simbahan na sila ay santo, meaning Uh, 100% tayo nakakasigurado na ando na sila sa langit at wala silang bahid ng kahit konting kasalanan. Na? Pero, bakit natin sineselebrate ang birthday? Hindi, yung ibang mga santo, hindi natin sineselebrate ang birthday. Si Saint John the Baptist lang. At, actually, tatlo lang ang sineselebrate natin na birthday, no Um yung kay Saint John the Baptist, John 24, kay Mama Mary, September 8, at kay Jesus, December 25. Silang tatlo lang, at wala nang iba. Okay? Una, of course, si Jesus, dahil siya ang ating Panginoon. Siya ay uh, source of holiness. Si Mama Mary, uh, pwede nating i-celebrate ang kanyang birthday dahil siya ay pinaglihi, no? na walang kasalanan. So, nung siya ay pinanganak, wala siyang kasalanan kasi pinaglihi siyang walang kasalanan. Si Saint John the Baptist, no? siguro maraming hindi alam ito, according to pious tradition, hindi siya official teaching ng doktrin uh, doctrine ng simbahan, or dogma. Pero according to pious tradition, Saint John the Baptist, no? Hindi siya pinaglahe hindi siya ipinaglihi na walang kasalanan, no? Pero bago siya ipinanganak, no? Na sanctify siya. Wala siyang pinanganak siyang walang kasalanan. So, si Mama Mary ipinaglihi na walang kasalanan si Saint John the Baptist ipinanganak na walang kasalanan. Bakit? Kasi according to pious tradition, nung pagbisita ni Mama Mary sa visitation kay Saint Elizabeth, no? si Saint Elizabeth at saka si Mama Mary are cousins. No? Nung binisita niya, nung six months ang tiyan ni Saint Elizabeth, no? Lumundag ang bata. So doon na sanctify si uh, Saint John the Baptist. Doon siya nawala ang kanyang original sin. No, doon siya nakatanggap ng sanctifying grace. Kaya i-celebrate natin ang kanyang birthday. Basahin natin Luke chapter 1 verse 13 to 15. No? The angel said to him, "Don't be afraid, Zechariah. God has heard your prayer. You know, your wife Elizabeth will have a son, and you will name him John." No? Papangalanan mo you siyang know, Juan, anak ng iyong asawa. At dito tayo, punta na tayo sa pinakababa. You no? Know? He will be filled with the Holy Spirit even before he is born mapupuno na siya ng Espiritu Santo kahit hindi pa siya napapanganak. So pag ang taong may bahid ng kasalanan, hindi mapupuno ng Holy Spirit, hindi uh, uh, ma, hindi titirahan ng Holy Spirit. So ang taong may sanctifying grace, yun lang. So dito natin makita sa Biblia na si St. John the Baptist hindi pa pinanganak nagkaroon na ng sanctifying grace. Nawala na ang kanyang original sin. Yun ang rason kung bakit natin pwedeng i-celebrate ang kanyang birthday. No? Kita mo si kagaya ni, Jesus, ni, Mama Mary. No? Tinawag siyang full of grace. So, si Mama Mary, wala siyang kasalanan. At dito, uh, sa Luke chapter 1 verse 39 verse to 44, sinabi, Nung narinig ni Elizabeth ang boses ni Maria, lumundag ang bata sa tiyang tiyan. At si Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Kasama na si Saint John the Baptist sa loob ng tiyan. So yan ang rason kung bakit natin sineselebrate ang birthday ni St. John the Baptist Kagaya ng pag-celebrate natin Kay mga Mary at kay Jesus Silang tatlo lang Wala nang iba Ang nasine-celebrate ng birthday Yung lahat ng saints Yung pagkamatay na nila Okay? So, ganun lang uh, God bless us all